Hello, ano isda mo? Ayan, tulingan lang at ang bakol. Ay, ano yung kuan ng kuan? Ano ito, sariwa? Sabi mo naman, sariwa. Di rin sariwa. Super sariwa. Galing ng West Philippines eh. Puro ka sara. Tapos di ka naghagda, nagtitinda. Oo, inatugal kasi... Nagtitrespassing ka na, tapos abrinaan kuan gate. O sige, sasaka ko muna. Bakit daw, tagpiramat at kilo? Ay sos, 160. Tagpiramat kilo ito. 160 lang yan ang kilo, 160. Yan o, 160 tambakol. kay, di rin naman ito sariwa. Isos kulawi, tasang o. Hasang, di rin matahasang nakikita. Daw ito't kuan, lawas. Mapula-pula, parang nakalipstick. Ayan o. Mapula-pula. Parang nakalipstick. Sige, pagbilan, dalawa lang. O, ayan na. 3-port lang po. 3-port agad? Yes. Magkano yung 3-port? 120 lang, madam. O, bayad. Yes. Salamat. Ano yung isda mo? Ay, isda ko. Ano yung tinda mo? Madam, ano lang isda ko, yung ano ito. Ano, mayroon. Ay, hindi ako Malingki kumakain kasi yan eh. Tisol kagabi, pag-isahan. Alam mo, sa tagal kong nag-aalok sa'yo, parang gusto na kita. Oh, talaga lang? Oo, parang gusto na kita. Gusto na. Gusto dumugin. Oo, gusto na kita, madam. Kasi bukod sa maganda ka, sexy ka pa. Hindi ako naniniwala, di ba ako Nakikita maganda kita eh. sa ano, sa vlog mo. Ba't hindi ka maniniwala? Hindi naman ako maganda, hindi naman ako sexy. Baka pwedeng pumasok dyan. Ba't ka papasok? Eh, gusto nga kita. Di pumasok ka. Hello. Ano ang pangalan mo, friend? Alan Daganyugo, Wow. ang nag-iisang laspugi ng Sampaguita. Ano yung hanap buhay mo? Ay, pagtitinda lang po. Ilang taon ka nang titinda? Anong tinitinda mo? Isda, nasariwa, na masariwa pa sa mga customer ko. Buhaon ka naman, sasabihin mo sariwa pero malambot pa, malambot na. Ay, dalawang klase ang sariwa. Pinalalambot at malambot. Sige. Pero ako, tigasin ako. Friend tayo. Oh. Anong province mo? Ay, province, waray-waray. Buwa ka, di ka man maray, Bicol ka. Waray ako. Oh, gusto mo? Warayin kita. Diyan ka waray. Ano di akit, Ano nga guys. pangalan mo? Alan Daganyugo. Alandagan nyo, kukumpleto talaga. Oo. Ako si Nitsuray-waray. Ayan, sinits waray-waray ha. Pinagtagpo na ng isang waray na gwapo. Ang laspugi ng payatas. Mega shoutout sa mga sa mga kababayan ko dyan sa Bagas Giwan, Mr. Samar. Hello po. Hello po sa kapatid ko at sa nanay ko. Huwag kayong mag-alala, nasa maputik ako na kalagyan. Ay, nasa kalagyan. Nasa mabuting kalagyan. Ako si Nitsuray-waray po. Oh, ito ang bago kong kaibigan ngayon. Sinits waray-waray. Guwapa. Magkano kami magkukulabs? Oh, magkukulabs Sabi ko, kami. waray ka din. Nakakabwisit Ay. naman to eh. Maano tayo niya, mablablak eh. Anong